yan everyday. Pag galing nila sa galing work ng... Yan pala ang deer. Medyo mas maitim talaga siya kasi sa beef. Good morning! Good morning! Nakapaghilamos na ako, nakapagkilay, nakapag-toothbrush. So, I'm ready to go out. Welcome back po pala sa aming channel. Ako po si Yen. Wala na si Bana, wala na si Sofia. Nagalisa na sila. Ako lang free. Katatapos ko lang mamalansya, naglaba, tapos ngayon may dryer, tapos naglaba na naman ako ng mga beddings. Yung, hindi naman beddings, yung parang comforter ba yung makakapal. Yun na nilalaban ko para maligay ko na sila sa lalagyan. At saka, dito na lang sa sala, kailangan kong gawin yung Christmas tree ata. May hinahanap pa ako. Pero, hindi ko pa alam kung mahanap ko siya ngayon. Pupunta tayo sa labas, bibili tayo ng hindi naman isda. May isda pa ako dito eh. Bibili tayo na, ano ba yun? Ulang at saka calamares. Punta na tayo ngayon kasi dati naubusan ako nung Sabado. So gusto kong kumain ng ulang. At saka kailangan ko na ulit mag-start ulit sa low carb. Low carb, ang daming bawal. Kasi dati nakaya ko siya. Talaga ang taba-taba ko dati. Yung parang, after ko nanganak kay Sofia, ilang buwan, super taba ko talaga. Tapos one time na lang, yung aking high blood talagang lumala na siya. Hindi ko na alam, wala ng control-control. Nakakainis yung aming house arch, yung aming house doctor. Hindi sila nag-accept. So, wala akong appointment for the past 6 months. So, kailan ko atang mag-drama talaga. Ganito yung yung mga sakit dito sa labas ng Pilipinas. Labas ng Pilipinas na. Ewan ko lang sa Amerika, pero dito kasi, hindi sila masyadong concern naman sila sa health, pero kailangan talaga yung para emergency, urgent, yun yung talagang inuuna nila ngayon. Pero, yeah, tatawag din sana ako sa aking problema sa pag-iihi. Ewan ko, tapos may nag-comment pala doon na kailangan ko lang daw hilutin, tapos itaas yung paa ko, ganun-ganun. So, itatry din natin yan. Hay nako, nakakapag tumatanda na talaga tayo, no? Madami nang lumalabas. So, labas muna ako. And, tignan natin kung masasama ko kayo. Masnipan sana kasalong. Pila muna ako mga lalabs kasi ang dami. Dumating na yung isda. Bili tayo. Tapos, may talong. Bili tayong talong. Ano ba yan? Yung nabili natin. Bigat! Kasi may apple sap, apple juice, at saka drink ni Sofia. Tignan nyo yung aking isda. As in, I'm super happy. Meron tayong shrimp, calamares. Ito kasi magplano akong plano akong magkilaw. Ito kilawin natin, kilawin. Grabe ka, konti lang nito, Yung nabayaran ko is 18.75. Mahal na, super mahal. Ito pala yung binili natin. Ito para sa lubot. Pahid sa lubot, matagal na wala ng stock yung Lidl. Bili tayo ng honey. May lemon, nag-lemon tea na pala ako. Apple juice for Ban and Sofia. Beef, meron tayong mini schlavink. Ano yan siya? Bacon na may nirap dyan na pork. And then we have kiprolada para madaling lutuin ni Bana. Tsaka yung ating seafoods. And then vegetables. Salad, tapos M&M's na peanut. Mag-chichit tayo. Tapos yung juice ni Sofia. Hay, linisin ko muna to. Ayan, yan yung aming dinner. Para matapos na ako dito. 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던
kilawin. Sarap kumain ng kilawin. Kahit wala tayong tabo-tabon, okay lang. Basta may kinilaw. Kinilaw pala. So, kailangan ko siyang linisin. Nag-crave ako ng kinilaw. So, gagawa tayo. 시간이 길었어 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어 I can't control I miss you baby 난 좀 더 빨리 너 이제 Diba? Super linis. Ayan o. So, ang gagawin nako, kay wala man tayong tuba, itong isda na nalinis ko na, ano ba yan? Yung kumutan natin ng, kumutan or hugasan natin ng, normally tuba, pero wala tayong tuba eh. Pwedeng kahit anong suka, pero may pinakurat ako, ito yung gamitin ko. Kunti-kunti lang talaga para mawala yung langsa. Yan o, diba? Tapos, mamaya ko na to siya timplahan. Kasi, parang dinner ko to mamaya. Para, kumot na kayo, uy. Alam nyo, naglaway. Naglaway na ko ba? Nag-gloves tayo mga lalabs. Kasi, para hindi tayo manimaho ng langsa. So, pagkatapos nito, maglinis ako ng sala. Yung mga last na. Likpitin ko yung mga Christmas decor. Ninglagsik. Tapos, ihanda ko yung bike. Kukunin ko si Sofia sa bike. First time ko mag-bike, OMG. Nakakatakot, pero kaya nga ng iba yung mga maliliit pa sa akin. So, siguro kakayanin ko, no? So, parang naputi-puti na siya, oh. Nawala na siguro yung mga langsa. Parang naluto na siya sa, naluto na siya sa suka. So, alam nyo, favorite din ni Bana yung kinilaw. Pero, ewan ko lang kung sa ganitong isda. Ganun lang, Ay, namiss ko yung mga inday. Si Kat at saka si Daival. Kasi diba, super blessed ako dito na maraming isda. So, ilagay ko lang dito sa bowl. And then, eto na. Konti lang, para lang tilaw-tilaw ba. Tapos, yung kapatid ko din, ewan ko kung kailan sila pumunta dito. Siguro sa Pasko. Para naman may kasama kami kasi nga din sa COVID, diba? So, ayan. So, makita nyo, ito yung hugaw sa isda. Ayan, Ito yung langsa. Tapon ko lang. Tapos, hugasan natin ang ating kamay. Yung binili ko, wala akong tabon-tabon. May tabon-tabon ako dati. Dinala ko galing Pilipinas. Pero tinapon ko na. Kasi luma na, diba? So, kung ano ang katapat niyan? Luya. Pagkatapos ng luya, sibuyas konti, suka, asin, bites na. So, ito. Yung dumi ng ng isda, ihiwalay ko kasi itapon ko to siya agad-agad dun sa garbage. Kasi, manimaho ng dito sa amin. Sa basurahan. So, hindi ko lang gaano pinuhin para hindi ko siya makain. Din sana, yung dahon ng sibuyas, hindi na lang kasi, sus, masayang pampira. Ayan. So, ready na to.
So, para-paraan lang talaga dito sa abroad. Ito na, oh. Ayan na. Mag-ano na lang ako ng sibuyas. Tapos, ready na. Lagay ko sa fridge. 4 AM na. Kukunin ko na si Sofia. Jacket muna ako. Tapos, kunin ko yung bike. Alam nyo, first time kong kunin si Sofia nang mag-bike ako. So, medyo kinakabahan ako ng konti kasi di talaga ako nasanay. No, sa Pilipinas, walang ganito. So, dito natin isakay si Sofia. Uy. Ayan. Ako pang nag-install niyan kanina, dati dun dyan sa bike ni Bana. Tapos ngayon, ilagay ko na dyan. So, sana maging okay. Ayan, oh. Dito ilagay yung ano. Ito yung para sa katawan niya, tsaka dyan sa paa. So, yan, okay na yan siya. Sophia, here. Hello. Yeah, hey Sophia. Where's Dada? Yeah? Mom, you go with bike with Mama? Yes? Some little girl, oy. Magbay kami. Dinhao. Ako sa i-off ang cellphone, ha? Hi! Pia! Pia! Sakay na sa aming bike bago kami umalis. Pia! Hey, hey, baby! Ayun na tumingin. Karating lang namin, mga lalabs. Ay, salamat sa Lord. As in, kapila dyan ko nanguros. Talagang papaulit-ulit yung aking sign of the cross kanina bago ko sunduin si Sofia. Dito na kami, oh. Ayan na, pinainom ko muna ng yogurt drink niya. Tapos binigyan siya ng biscuit ng ng opfang ng school. Throw it in the garbage. Okay, Mama, done. It's finished. Close it, close. Your biscuit's on the table. Get your biscuit on the table. So, sobrang saya niya nung na-shock siya na ako yung kumuha sa kanya. Ayan. Kunin na niya yung kanyang shoes. Help, Mama. Uy. Ariat. D. Just ewan ko saan galing. Oh, bakit ang dirty-dirty nito ngayon? Teka lang na. Super dirty niya. Magluto na ako in a soon. So, kayang-kaya ko palang mag-bike. Grabe si Dada, ang dami niyang message. Sabi ko, I'm leaving. Tapos sabi niya, okay, be careful, take your time. You need to lean against the bike when you put her in the bike. You need to, ang daming blah blah blah. So, kasi hindi pa ko talaga na-try kasi natakot nga ako. Mas feeling safe ako pag naglakad lang kami. So, pag naglakad ako, parang maabutan kami ng siyam-siyam ba. Parang isa't kalahating oras na papunta ko pa doon, pabalik ko pa. So, mag-bike na lang ako. Parang kinuha ko lang siya ng 35 minutes, ganun. 40 minutes. Kasi sobrang bagal ko. Tapos malapit lang naman. Tignan, tinakpan yung mukha niya. Yeah? Okay. Stand up. You want to take that out? Yeah? No? It's warm. You want to take that out? Okay. Say hi, baby. No. You will say hi. No. Hi first. Say hi lang nga. So, ito na yung ating dinner. Yan, lulutuin ko pa. Calamares. Ito for Sofia and Bana. Tsaka ito kay Bana. At tsaka parang kakain ako ng salad. Matapos si Dada around 5:30. Tapos mag-drive pa siya 30 minutes. So, 6 o'clock na siya darating. Malapit na akong matapos din para makapag-relax ako. Ito na yung ating calamares. Ayan. May tatlo na lang doon sa
dito. Tapos yung ulang, i-ano ko pa yan. Lutuin ko pa ng konti. Lisod-lisod, lagi ko sa camera. Ang lisod sa camera. Ayan o. Yan yung ulang. Tapos, lutuan ko si Bana ng mushroom kasi may itlog pa kasi. Tapos, onion rings din. Gawan ko na lang. Tapos, naalala nyo, ito yung dinner niya, yung dare, Hairtan beef stew. Akala ko pa naman beef to, hindi pala. Wag na, oh. Kakita na siya sa iyang calamares. Yeah. Go down. Kita dyan siya sa calamares ba? Hindi ko pa sana kasi dami pang kinain ito eh. Wash your hands, anak. Yeah, come wash your hands. Hey. Yeah. Here, baby. Yan pala ang deer. Medyo mas maitim talaga siya kasi sa beef. So, next time, alam ko na, mali yun. Pero buti na nakainin ni Bana. Alam niya kung saan nilalagay yung gamit ng dada niya. Ayan, no? Lagay niya yung bag. Maya tatanggalin niya yung sapatos. What about shoes of Dada? Oh, busy. Tanggal niya yung liston. Memorize na niya yan everyday pag galing nila sa galing na work ng Dada niya. Ayan. Where does it go? Here. Put it here, anak. Put the alcohol on your hands. Clean alcohol. Yeah? Okay. Rub the alcohol. Okay. Rub. Very good. Awa nang kay Bana. Sus, murag heart, liver, kay itong kaayo. Ngaon ta. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.